Hi guys, it's me, Brix, and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel. So for today's video is I will be sharing to you how to remove dirt on your face or how to remove dirt on face in general. So ganun guys, so ipapakita ko sa inyo kung exposed ako sa alikabok or exposed ako sa dust. So ito yung montage na exposed ako sa alikabok and nagwalis ako ng bakuran namin kasi sobrang daming dahon na nahulog ganon, so exposed ako sa dust and ito siya guys. So hi guys, so karon it's na hapon and wait lang sa oras 4:43. So ayan 4:43 na and manilig na ko guys, no. So ipakita na ko sa inyo nga exposed ko sa abog and later is ipakita na ko sa inyo kung unsa ka abog ang atong naong kung dili tamang limpyo, no. So montage pa. So So ayun guys, nakita nyo na yung video where I am exposed to dust or exposed ako sa alikabok. So before tayo magsimula is, did you know na tayong mga tao is exposed tayo everyday sa mga alikabok, and gusto ko lang ibahagi sa inyo na kung gaano ka-importante ang pag-cleanse ng inyong face bago matulog sa gabi. Syempre sa gabi matulog. So ayun, so i-share ko sa inyo how to get rid of the dirt on your face. So simple step lang to guys. Actually this is not my skincare kasi wala naman akong skincare, pero matatawag na siguro itong skincare, I do not know, pero hindi ko alam kung may punto ba itong mga sinasabi ko, but ayun, isi-share ko sa inyo na importante ang pagka-cleanse ng face. So meron tayo, actually guys, itong cleansing na to is nagkakahalaga lang siya ng 50 pesos lahat-lahat. Siguro nakita nyo naman ito sa thumbnail ng ating video na I'll be using this is Eskinol Mild 14 Facial Deep Cleansers. So meron siyang claims na cleanse deep to help reduce pimples and with vitamin E, cucumber and water minerals. So vitamin E is important para sa ating skin. So ayan, Eskinol, hindi siya yung matapang na Eskinol guys, kasi maraming nagsasabi na nakaka-pimples ang Eskinol, pero ito nagamit ko na siya. Actually nakaubos na ako ng isa nito, pangalawa na ito. So ayan, and meron tayong bulak or cottons. Wala ako yung mga cotton balls na sobrang mahal dahil, no, hindi ko afford yun. So dito lang tayo sa Tag-Otso. Tapos ayan, so without further ado, let's get started. So ayan guys, unang-una sa pag-cleanse ng face is kuha lang tayo ng bulak, diba? Meron pa talagang tutorial, siguro alam nyo na ito, pero ayan, titignan natin kung gaano ba kadumi ang face ng tao in general. So ayan, i-share ko sa inyo kung gaano kadumi ang aking face after I am being exposed to dust. So ayan, kuha tayo ng cotton buds. So yan, anuhan muna natin before. So before yan guys ha, before wala pang dumi ang bulak. Tapos lagay tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, 10 na patak nitong Eskinol. I-apply na natin siya sa ating face. So ganito siya guys. Ganito ako mag-apply ha.
may kanya-kanya tayong way ng pag-cleanse ng face. So ganyan. Parang ano muna. Ayan oh. Pinipiga ko muna siya guys para mag-scatter or ma-distribute sa lahat ng parte ng aking face yung cleanser. So ganyan. Meron siyang cooling effect. And disclaimer lang guys, hindi ito sponsor. Gusto ko lang i-share sa inyo kasi maraming nagsasabi sa akin na sobrang kinis ko daw, ganyan maputi. Pero the reality is not. Oh, ayan. Ganyan, paangat guys. Ayan guys. Tcharan! So ayan guys, 'di ba? Sobrang dumi niya. Ito ang after I apply. 'Di ba? Sobrang dumi. Kahit ano guys, kahit 'di ba? Kahit after nyo maghilamos is meron pa talagang dirt yan na natitira sa inyong mga pores, sa inyong face kasi nag-i-stay yung mga dumi sa pores. So kung hindi mo talaga naayos ng pag-wash yung face, gumamit kayo ng cleanser para mas matanggal, and isa din to sa mga way para maiwasan ang pimples. So yun. So ayan. Isali natin itong guys. Let's see kung gaano pa kadami. Oh, di ba guys? Yucks! So ito ang after guys, matapos kong isali yung leeg. So ayan, oh di ba? Ito yung ito yung after. Before. Di ba? Before. After. Di ba guys? Yak, sobrang dumi niya. So ayun guys. Actually guys, nag-ano naman ako guys. Ano bang tawag nito? Naghahagod ng katawan ba, pero meron talagang mga dumi or mga dust na kumakapit sa ating balat. So kailangan natin i-cleanse para maiwasan yung mga pimples na tutubo dito, or especially acne, ganun. So guys, ayun lang ang ating video. So ang masasabi ko lang dito, yucks. So di ba nagyayaks pa ako, is akin naman to, pero para sa akin iwi siya. It is because na kahit gaano pa kaganda or kahit gaano pa kagwapo, gaano pa kayaman, is meron tayong mga dirt sa ating face, mga bayot. So ayun, meron tayong mga dirt sa ating face. So kailangan nating gumamit ng cleanser, or kailangan nating maghilamos kung wala tayong perang pambili ng cleanser or mga bulak. And also kailangan, kung meron kayong budget, gumamit kayo ng cleanser para sa deep cleanse, para talaga makuha talaga yung mga dirt sa kailaliman ng pores nyo, and para maiwasan na din yung mga pimples na tutubo, kasi isa din yan sa mga dahilan kung bakit nagkaka-pimples ang isang tao. So ayun lang guys, and payo ko lang is alagaan nyo inyong skin para hindi magka-pimples or ano man, kasi sobrang
dumi niya. So ayun lang guys ang ating video. Sana meron kayong natutunan sa aking video, kahit hindi ko alam kung saan patutungo itong video na ito, pero ayun lang guys. Thank you so much for watching. Sana meron kayong natutunan nga, and sana nag-enjoy kayo. Please like, please subscribe, and i-follow nyo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. So ayun lang guys, this is Brixie Guman saying annyeong, bye, no hate just love. Ay, ilabay ko na to. Bye.